Hello Kaparekoy, nakakaranas ka ba ng frame dropping at lagging kay COD? Pati na rin kay PUBG? Or dun sa any mobile games na ginagamit mo? So sa video na to mga Kaparekoy, isusolusyon na natin yung lag mo kay PUBG at saka kay COD. But take note mga Kaparekoy, itong method na to is magiging applicable din para sa mga mobile game like Mobile Legends and syempre kay 𝗦𝗪𝗡𝗚. Sa ako sa inyo mga Kaparekoy, just keep watching dahil sisimulan na natin ang tutorial pagkatapos ng intro. Let's go! Hush. So mga Kaparekoy, ito na ang most requested video natin, no? So napakadami nagre-request ito mga Kaparekoy. Pasensya na, inuna ko muna yung how to save mobile data mga Kaparekoy, kasi marami tayong mga Kaparekoy na nagsasabi na mabilis daw maubos yung mobile data nila kaya hindi nila ma-download yung file. So gusto ko silang turuan kung paano mag-manage yung mobile data. You need to track yung mobile data usage and syempre kung paano siya isi-save, okay? So napakaganda ng tutorial yun, and yung sa kang mobile data or wifi user makakatulong din sa iyo, paroodin nyo muna yung video na yun. Anyway, dito sa video na to mga Kaparekoy, dahil nga dun sa nakaraan kong tutorial which is yung sa script nga kay COD, so ang dami na natuwa doon at sabi ko magre-release ako ng ng GFX tool, yung favorite GFX tool ko. So ang dami nag-request. So ngayon guys, ito na siya, siyempre. So lagi ko kasing naririnig, lagi kong nakikita dun, sir, GFX tool, GFX tool, GFX tool. So ito na siya mga Kaparekoy, natupad na yung pinakagusto ninyo. Napakadaming request talaga. So syempre guys, para doon sa mga nagtataka, kasi syempre ang content ko is for Android tips and tricks guys. Android tips and tricks pa rin naman to. Just for to clarify guys, no? Kasi baka isipin nila, nawala na ako sa ML, nawala na ako sa 𝗦𝗪𝗡𝗏, nawala na ako sa kung saan saang game, nagpo-focus ba ako sa PUBG. No. Requested lang talaga, kasi kagaya ng sinabi ko, kung ano request niyo, ayun yung gagawin natin sa channel, kasi nga puro Android tips and tricks yung focus. Anyway, ngayon guys, open na natin itong malupit natin na application, si GFX tool lang naman. Itong GFX tool na to guys is madadownload yung link in the description, and ito guys is intended for PUBG and syempre kay COD. But ngayon guys is yung mga GFX tool ngayon kagaya nitong isang GFX tool na to na gamit natin is pwede na rin po kay Mobile Legends and 𝗦𝗪𝗡𝗏. Pero hindi siya masyadong hindi siya masyadong sabihin natin recommended, kasi nga ito is intended for battle royale games. Pero pwede nyo pa rin gamitin, kasi ako noon ginamit ko siya just for experimental, and nakita ko yung difference ng paglalaro ko ng gameplay noon na walang GFX tool with GFX tool. So syempre kailangan nyo rin mag-experiment kung gusto nyo gamitin. Pwede kung isa kang ML or 𝗦𝗪𝗡𝗏 player. So kagaya nga na nakita ko sa isang survey, napakadami nagsagot ng Mobile Legends. So kayo mag-alala guys, babalik tayo dyan sa Mobile Legends. Tatapusin ko lang yung mga requested dito. Anyway, dito guys, sa show and see, meron ako mga nakaset na settings dyan. So ngayon isa-isayin natin. Unang-una guys, sa select version guys, kailangan lagi kayong si-select ng version bago nyo siya gamitin, kasi nawawala yan every time na i-e-X nyo yung application. So para gumana rin itong application guys, huwag nyo siyang i-e-X. Dapat nagra-run lang siya sa background ninyo para habang naglalaro tayo smooth. So yung background natin sa likod, nakikita nyo naman, BR games yan guys. Sobrang bigat yan para dito sa Realme 5 ko. At show and see, napakaganda, diba? BR games yan, BR games na Call of Duty. So ngayon, select lang natin yung 1.3.0 which is yung global. Then dito naman sa resolution, iset natin siya for HD. So bahala na kayo mamili kung anong gusto nyo sa resolution. So sa akin, mas gusto ko yung HD para 1080. Graphics, syempre HD hanggang HDR siya. So sa akin, para hindi masyado mabigat, it's HD lang. Bahala na rin kayo mamili. Syempre FPS, lagi natin i-max para mas smooth yung ating gameplay. Max ang lagi natin yan. So different processor guys, makikita nyo dito mag-iiba-iba yung settings niyan. Depende sa processors ninyo. Pwedeng ang kaya lang abutin ng processors ninyo is 40 FPS or 50 FPS. Makikita yan dito mismo sa GFX tool settings ito. So kung kaya pala niya ng 60 FPS, edi select yung 60 FPS. So sa styles naman is ito yung color ng field kung anong gusto mo. So as you can see, nakikita nyo dyan sa background is classic lang yung color niyan. Ayoko kasi gumamit pa ng ibang color para kasi sa akin hindi na yun mahalaga, okay? Hindi na yun mahalaga para sa akin kasi medyo malabo din yung mata ko, hindi ko rin masyado makita. Anyway, rendering quality is syempre pinakasagad high natin. Shadow,
Guys, hindi nyo na kailangan ng shadow. So, bahala kayo kung gusto nyo gamitin. Kung medyo conscious kayo sa shadow, pwede nyo siyang enable. So, sa akin, naka-disable siya. And pwede kayo mamili dito kung extremely, ultra, etc. So, sa akin, dinisable ko kasi dagdag ano lang din niya, processing power if maglalay ka na shadow sa gameplay. So, para sa akin, hindi ko kailangan nun. Texture quality, syempre, naka-high tayo, guys. Sa effects quality, medium. Ito yung personally favorite settings ko, guys. Pwede nyo gayahin or pwede rin kayo gumawa ng sarili ninyo. Improvement effects. Improvement for effects, medium lang. Dito naman sa objects load distance, medium. Dito naman sa low distance, medium din. Sa color format, 32-bit or 64-bit. So makikita nyo dito yung classification ng 64 is for quality and 32 for FPS. So syempre, bahala na kayo mamili. For me, para hindi masyado mabigat, 32-bit. Then dito naman sa detail mode. So sa akin guys, nilagay ko lang sa medium tong detail mode. Nilagay ko lang din yung light effects sa medium, and syempre yung sound quality for highest, and yung syempre yung GP optimization guys, dapat lagi ito naka-turn on para mas smooth yung gameplay natin. Lagi nyo ito-turn on yan kasi yung iba naka-disable yan eh. Sound quality guys, high or ultra, depende kung gumagamit yun ng earphone, bahala kayo dyan. So sa akin, speaker lang naman ng phone ko. And dito naman sa save control, so syempre dapat lagi yan naka-enable guys, enable lagi. So guys, yung kagaya nga na sinabi ko, mabilis sa pahagi wala sa settings. So mas maganda na kung kayo rin yung mag-i-explore. So pwede nyo gayahin itong settings ko. So screenshot nyo na kung gusto niyo yan. Yan. So for Realme 5 user, recommend ko na gayahin nyo yung settings ko. Pero kung sa ibang phone, not at all. So bahala pa rin kayo. Anyway, just click the accept button guys. Then may magla-load na ads dyan kasi hindi naman to pro version. So antay lang natin siya matapos. Antay natin siya matapos guys. So, X natin yan. Then, pag nakita nyo itong run game, kiklik nyo lang yung run game. And then, babalik siya sa ating desktop mode. Then po, hanapan natin yung COD natin. So, dito guys, itong ano na to, itong GFX tool, dapat guys, hindi nyo siya i-erase kasi hindi yan gagana kapag in-erase ninyo. So, ngayon, hanapin natin ngayon si Call of Duty, which is nasa game space. So guys, medyo puputulin ko dito. Tingnan nyo na lang yung oras, 8:46. So puputulin ko dito para makita nyo yung ano kasi nag-iba yung orientation niya. Let's go. So you can see yung oras, 8:46 pa din. So medyo pinutol ko lang ng ilang segundo kasi nag-iba yung orientation kapag in-edit. Anyway, so as you can see, napakabilis niya na mag-loading. So guys, kapag katapos yung i-setup nga kagaya ng pinakita ko dun sa application, just click the accept and run game. Then i-select nyo na kung PUBG man yan, COD man yan, Wall Drip man lang, or Mobile Legends man yan, pwede dito. So makikita nyo naman yung difference from nung una nyo naglalaro and nandito na sa bago using GFX tool. So papakita ko sa inyo guys. So yung gameplay nito guys, ay nasa likod na nakita nyo naman kanina. So maglalagay na lang din ako ng sample gameplay sa likod para hindi na kayo masyadong maorat sa video. So yeah, dito ka na lang din tatapusin yung video natin mga kaparekoy para magamit nyo na rin yung GFX tool and mag-enjoy kayo dyan sa GFX tool. Ayan. Anyway, maraming salamat sa panonood din nyo mga kaparekoy. Just keep watching, no? Kung gusto nyo yung video, huwag nyo kalimutan i-like yung video. And syempre, kung gusto nyo ng mga ganitong tutorial sa content list ng inyo subscription list, syempre, i-click nyo na lang din yung subscribe and notification bell. Pero kung ayaw nyo naman ng mga ganitong content or napadaan lang kayo, na-curious lang kayo, napaklik lang kayo, okay lang din, huwag na kayo mag-subscribe. Di natin kailangan or hindi nyo kailangan mag-subscribe sa akin kung ayaw nyo naman nung so just okay na sa akin na matuto kayo kahit pa simple-simple lang. Yun lang. Peace. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And fuck all the doubters. They're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.